Momshimo, Popshimo, Barbies! Welcome back to my YouTube channel. Yes, welcome back. At sa lahat ng mga bago sa channel ko, please don't forget to click on the subscription button below at click nyo rin yung notification bell para updated po kayong lahat sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Yes, welcome back po. And it's been, 3 weeks, almost a month na naman since the last time I made a video kasi gumawa ako or nag-review ako ng bagong product. Okay? And guess what kung product ito? Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. It's called the Ryx Skincerity Clear Balm. Yes, may pasawag ng Ryx this time. Huwag naman sana yung parang nangyari sa holo, okay? Rest in peace sa lahat ng mga naapektuhan or mga nadamay. Get well soon din po. Stay safe din po sa lahat. Anyways, going back. So, lumulunok ako. Laway pa mo. Anyways, I started using this product for the past 2 weeks already. Yes. Actually, 2 weeks na rin talaga since inumpisa ko siya. Let me introduce you right away sa mga different products na hatid sa inyo ng Ryx Skincerity Clear Balm. Okay, so as nakikita nyo ngayon, wala na yung box sa akin kasi tinapon ko na siya on the same day that I bought it kasi right away ginamit ko talaga siya after mag-rest ng Festkes. Okay? So I'm going just to introduce you one by one sa mga product. Let's go right away sa sabon. Medyo tsaka nga lang kasi nakalagay na sa tissue kasi wala naman akong soap dish. I mean, I do have pero sa banyo yun nakakabit. Alam, tanggalin ko pa. So as you can see, it's all pink. Actually, nung una sabi ko orange ba to? Pero nung tinanggal ko na siya dun sa may, what do you call this again, lalagyanan niya sa may mismong box. Then peeling it off, nakita ko parang, pink siya. In all fair, pink talaga siya, hindi siya orange. And may nakalagay dyan na Ryx, RYX talaga. So dun yung makikita kung fake or product yung nabili yung sabon ng Ryx kung wala yung pangalan na yun. As you can see yan, nag-zoom ba siya, nag-focus ba? Okay, ayan, nag-focus naman siguro yun. Okay, so what I like about this is hindi matapang yung amoy niya. It smells like ordinary sabon lang din na, paano ba, na tolerable yung scent. Kasi meron yung mga sabon na exfoliating na sobrang tapang ng amoy. Examples dyan is yung mga iba't ibang klase ng mga kojic soap na nakalabas ngayon sa market, which I was a fan of also at the same time. Pero I don't use it on my face kasi masyado siyang matapang. For me. Anyways, sa sabon na ito, after using it for a few days and a few nights, kasi 3 to 4 times ako gumamit nito napapansin ko talaga na ang bilis mag-dry off ng mga pimples ko sa face. As in, sobrang bilis talaga. Then it leaves you that supple, that shiny, shimmering, splendid, charot, pukuntang, whole new world. Anyways, ano na itong magkantahan ngayon. And then, lumunok na naman ako. And then ito, hindi siya mabilis maubos, di gaya ng ibang mga products ng Ryx, like yung Rejuve nila, na nakalagay sa may maliit na bottle, na talagang ang bilis maubos nun. So ito naman, nakasabon na siya, in the form of soap, I should say. So mas magagamit mo siya ng longer, okay? Anyways, let's go sa toner. So I have here the toner of Ryx Skincerity Clear Balm. Let me give you a nice and focused look on how it is. Yan, ganyan siya. I love the color and the packaging of these, of the new product of Ryx. Kasi napaka-eleganteng tingnan. And it gives you that, right away na meron talaga siyang gagawin sa face mo na maganda. And it proves that to me again. So dito pa lang sa Clear Balm Advanced Exfoliating Toner, naramdaman ko lang yung tingling sensation niya or yung may panghahapde na sinasabi sa Tagalog nung siguro ika-10th day ko na. Maybe the reason why behind that was I was using already Rejuve prior to using the exfoliating. Kaya hindi ko rin masyadong experience yung pagbabalat sa mukha ko at the same time. Which I'm so thankful of. So that means hindi na ganun kadami pa yung kailangang tanggalin na epidermis, yung sa mismong balat na talagang may dry skin ka pa or yung mga dead skin cells. Kasi nga nag-rejuve na ako before pa. So yan, sa exfoliating, very very minimal lang yung naging pagbalat sa akin nitong exfoliating factor ng bagong product ng Ryx. And of course 60 ml lang siya, mabilis siyang maghikahos.
may bilis siya maghingalo kasi nga 6 ml lang. And ako may tendency, ako talaga mabuhos ko siya sa isang pan. I mean, hindi naman lahat, oil naman yun. Mabuhos ko ng sobrang dami na talagang pag pinisil ko talagang may matitira pa. So, umaabot naman na sa neck ko yon. So, I use this twice a day. One in the morning, one in the evening, after meals. After meals, iniinom. Hindi, after, you know, washing your face, of course. Yun naman talaga yung skin routine nun. So, yun. So, ito yun. Next, let's go sa isa pa nilang product, which I have here, 2 creams by Ryx Skincerity Clear Bomb. So, as you can see, meron silang pang night cream. Let me show the night cream. Okay. Here it is. Yan ang night cream nila. Ganyan siya. Very beautiful, no? Very jutes nga lang talaga yung laman nito. Kasi, parang 10 grams lang pala siya. Ayan. Tapos, may mapapansin kayo sa bawat product ng bagong product ng Ryx ngayon. Meron siyang parang, what do you call this again? Yung parang void sticker. Pag ito wala to, ibig sabihin peke siya, or nabuksan na siya, or nagamit na siya, or hindi siya authentic product. So make sure you're going to find that, or makikita itong mga ganito niya, yung mga void stickers, or basta yung authentication sticker. How do you say that? Authentication sticker? I don't know. Anyways, let's go muna sa night cream. Yung night cream, medyo mahapdi siya sa mukha after few nights of using it. Kasi nga, syempre, ito yung time na talagang babakbakin niya siguro yung mukha mo, ganyan. But in the morning next, ang pansin ko dito sa cream na to, pangatlong lunok ko na ng laway. Pansin ko sa night cream na to is, nag-oily yung face ko. So that means it's bringing out talaga, it's purging out yung mga excess oil ng mukha mo all throughout the night when you use this product. Yon. So yun yung napansin ko. And then hindi siya dry sa skin, hindi rin siya yung namumula ka the morning next. Para sa akin kasi I don't know, parang I don't feel like na gano'n naman nag-red yung mukha ko or what. So, yun nga lang talaga masyadong maliit. Same with the day cream. Itong day cream nila, it reminded me of the, anong tawag na naman nila? Yung sun shield nila. Yon, yung sun shield. It reminded me of this one here. Pero on a small scale lang siya, on a smaller version. And this is only what? 10 grams din nata siya. So, very, very jutes lang din. Ganun lang din. Meron din siyang parang authentication sticker na dapat makita mo. Ganyan lang. And then, meron pala siyang, sorry guys. Sorry mga moms, yung mga paps, yung mga Barbies. Meron siyang double stopper. Double stopper, pang inom na naman. So, bukod sa main cover, meron din yung stopper. So, that means it's safe na kung nahulog mo siya, nahulog tong cover na to, ganyan. At least meron tong stopper na meron pa nisasalo dun sa product. So, hindi siya basta-basta mahuhulog or mawawala. Yun. What I like about this is yung effect niya na glass skin effect lumalabas pag ginagamit ko to. So, it reminded me of the sun shield talaga ng Rejuve and at the same time ng, what do you call this again? Ng glow set ng Ryx. So, yun. Ang bilis lang maubos, generally speaking, ang bilis maubos ng product nila ito kasi nga talagang starter set siya kung tutuusin. Kung tutuusin, starter set pa nito kasi nga it will give the customer or the client a nice try kung talagang kung talaga bang magiging effective siya sa mukha mo, sa skin, sa type of skin na meron ka, or maglalabas ba siya ng hindi maganda or kaaya-ayang epekto sa mukha mo. Kaya hindi siya ganun kalaki or kabongga yung package. I mean, kadami yung nilagay na product dun sa iisang botelyo or sa iisang what do you call this again? Basta container. Yon. So, it's kudos thing, like what they did sa skin starter and then sa poreless maintenance din. Maliliit lang yung mga products na doon kasi gusto mo makita ng Ryx kung talagang hiyang mo yung product. And if hiyang mo, you can buy the bigger ones or talaga yung hiwa-hiwalay. Parang sa Rejuve, pag hiyang mo siya, then you can buy also yung separated ones, yung mga talaga naka-separate na hindi naka-skin starter kit, mga ganon. So, I've heard na may nilabas na ang Ryx na toner na 120 ml. Tama ba? 120 ml, parang ganon. Oo, so mas malaki na siya. So, hopefully this coming week, meron din silang ilabas na mas malalaki pang cream and then yung soap as it is na lang. Total, meron pa naman yung soap. So, I still wanted to use this. Though talagang konti na lang, siguro pang isang araw na lang nagamitan to. So, I'm really looking forward of using another set of this bago ako lumipat kasi gusto kong ituloy-tuloy yung paggamit nito, okay? So, I'm going to show you right now, mga moms, yung mga paps, yung mga Barbies, what are the different
transition videos that I've made for the past 2 weeks. Here they are. Good morning mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. Welcome back to my YouTube channel and welcome to my day 1 of using the new product of Ryx, which is a bomb. Oo, so yun, medyo takot ako dun sa term ng bomb kasi bombahan, ganyan, pasabong. So, maka ibang gawin sa mukha ko. But anyways, this is my first day. So, wala pa namang halatang, of course, malamang, wala pa naman talagang halatang pagbabago. But as you can see, I have breakouts already kasi tinigil ko na yung Ryx review for 2 weeks already. So, pinapahinga ko yung mukha ko and then I had breakouts again. So, hiyang talaga ako dun sa review nila. Let's see naman dito sa bomb. Okay? Bye! Good morning mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. Welcome to my 5th day of using Clear Bomb by Ryx. So, as you can see, I just woke up. And ito yung epekto ng Ryx Clear Bomb when you woke up the next day after using yung night routine nila. So, medyo nag-oily-oily siya. Ayan. So, parang akong pumunta nakipesta ng lechon sa Cebu kasi talaga nakalabas lahat ng oil. I don't know kung ito yung effect nun, parang nilalabas na lahat ng impurities, lahat ng oil sa mukha. Or ito yung epekto nun, kino-cover niya ng oil para mas supple, mas malambot yung skin mo. Diba? So, as you can see, okay naman siya. I have breakouts here before. Ngayon nag-flatten na ang curve. Pati yung malaki ko dito noon. Ayan, biglang nag-flat na agad-agad. So, I think it's working. Here on the side, wala naman masyado dyan. Pimple marks lang. So, I'm just hoping na mag-lessen din yung pimple marks in 2 weeks time. So, yun. Let's see. Hi, mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. Welcome to my day. I forgot ko nung day. Anyways, patong video ko na to sa Ryx Clear Bomb Skincerity. So, as you can see, I came from work and, syempre, gusto kong pakita yung daytime ulit na after work. So, pangalawang beses ko nang gamit ng day cream nila. And as you can see, it looks good, it looks fair, it looks really beautiful. Update lang sa peeling, I did not get that much peeling because maybe galing na ako sa Rejuve ng Ryx dati, yung starter kit nila. Then, pinahinga ko lang yung face ko ng around 10 days. So, hindi na siya ganun nag-peel sa akin. But, what I noticed dito sa Clear Bomb is, ang bilis mag-dry up ng mga pimples. As you can see, di ba na nag-umpisa ako ang daming active. Ang daming active pimples dyan. Ngayon, marks na lang naiwan. So, I'm just waiting na mawala yung mga pimple marks. Kasi yun talaga yung number 1 na problema ko lagi, na iniiwan ng mga pimples. Yung mga aftermath nila, yung mga pimple marks talagang pinaka-tsaka sa lahat. Anyways, I'm still enjoying Clear Bomb. And I think I'm going to have a very, very good review when it comes to this new product of Ryx Skincerity. I'll see you again. Good morning, mga moms, yung mga pops, yung mga... Good morning, mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. Welcome to my day 14 of using Clear Bomb by Ryx Skincerity. So, ang bilis, naka 2 weeks na pala ako. And guess what? Hindi pa ubos yung product kasi talagang tinitipid ko siya. And update lang for my 14th day. As you can see, wala naman akong bagong breakouts. It's just that yung mga old scars sa mga pimples ko are still there. But they are already flattened. So, nag-flatten na yung mga yan. I'm just waiting for it to diminish. Okay? But anyways, maganda yung epekto. Kagabi lang medyo may tingling sensation. May panghapdi ng very, very light. Pero hindi naman siya yung super hapdi. Like, gumamit ka ng parang ibang product na rejuvenating or exfoliating. Hindi naman is very tolerable. So, based on my experience on my 14th day, hindi naman ako nagbanat ng bonggang-bongga kasi nga siguro dahil galing na ako ng rejuve ng Ryx. Kaya that's the reason why. Pagpasensya niyo ng pilik mata ko at nagkakaroon ng social distancing. Oh no! But anyways, I'll see you on the next few days. Then I'll make a bonggang-bonggang review. Ubusin ko lang, sasagad ko lang ang Ryx. Thank you. Ayan, and so we're back. Anyways, mga moms, mga pops, mga Barbies, I'm going to show you right now yung close-up naman. As always. So, you know the drill, you know already kung paano ako gumawa. So, i-close up natin. The last thing that I used on my face, to apply on my face, was the day cream. So, obviously, meron pa rin akong pimple marks, but I've said a while ago, I've had breakouts nung time na nirest ko yung mukha ko. So, it's because maybe of the stress again. Then, yung pag-wear ko pa rin ng mask. Because, you know, my job naman, I'm a nurse on a daytime job. And a vlogger, anything. And leche flan maker din. O, diba? Ang dami kong ganap. Anyways, papakita ko sa inyo yung mas malipitan here. As you can see here, may mga pimple marks pa rin siya. Pero talagang nagda-dry yung mga pimples. As I'm telling you, hindi ako nag-sugarcoat. Ang bilis mag-dry ng pimple. Na parang kagabi lang meron lang, tapos kinumagahan, wala siya agad. Pero I still have pimple marks. So, hopefully, makagawa ang Ryx ng product na talagang while rejuvenating or while exfoliating your skin, i-diminish na rin yung pimple marks at the same time. So, I think it will take me time again before talagang ma-clear or at least ma-diminish yung mga pimple marks. So, I need to continue using the Clear Bomb of Ryx Skincerity. But overall, I'm so very impressed. I'm so very much glad na natry ko tong product nilang to. Kudos to Ryx. Galing lang. Yung fairness talaga. Magaling.
I don't usually believe sa mga product na nilalabas lang sa market without any of the artista or basta yung mga ginagamitan ng mga commercial endorsement. Ito lang talaga isa sa mga product na talagang nabiliban ko na talagang hindi kailangan ng commercial endorsement sa TV, ganun, or artista, ganun. Mismong yung mga taong gumagamit ang naging testify nila how effective the product is, which is more genuine for me kasi sa mga artistang binabayaran nga lang kasi kaya kailangan nilang sabihin, oh, effective. So, yun. Anyways, there you goes, mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. That was my review for the Clear Bomb of Ryx Skincerity. Hope you liked it. And if you want to check on my other reviews, you may check the link below on the description box. Or dito ko ilalagay na lang. Sa may taas lang din. Subscribe to my channel for more videos. I'll see you again, mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. Bye!